Hello mga Yinians! Good morning! DCB TV. Please subscribe sa YouTube channel. Please follow sa video na upload. Maya, dito tayo sa, sa may Makati City, Manyans, no? Kasama natin si Uding. Ayan si Uding. Puyat pa. Tutok pa siya. Napuyat yan. Nag-overtime yan. Ito naman si Migong Doms, si Boss Doms. Yung driver namin na boss namin. Ayan, tinanong yung yung Makati. Ito yung yung itsura ng Makati City. Papunta kami ng Rockwell, Makati. Rockwell na to. Ito Rockwell na pala ito. Sabi ni Boss Doms, Rockwell na pala ito. Ayan, Rockwell. Dito na kami. Okay yan, samahan nyo kami yan. Abangan nyo yung pag-install namin ng cortina dito sa FFD concept. Okay, Mayans. Ito yung mga Mayans. Pupunta kami dito sa may Rockwell. Ito yung mga tsura ng Rockwell, Makati City. Ngayon yan, so yan pala yung Rockwell. We will rock you. We will Rockwell. Yan. Dito kami sa may sa may mag-install kami ng kurtina. Diyan nakasama ko si Uding. Inakit na namin yung mga gamit. Kaya kung sa kurtina. Inakit na namin. Yung kurtina. Mga gamit. Tapos yung udanan, tapos yung release. Ready to install ng mga unions. Ano mo yun yan? Ito sa may mga Makati, no? Makati, Rockwell. Dito tayo sa may isang building na nagawin ng kurtina ng mga unions. Makati. Dito tayo ngayon mga unions. Nagawin ng kurtina by FFD concept. Kaya mag-install yan si Bayray. Okay mga unions. Ito yung gawa namin ni Bayray. Ayan. By FFD concept. Lansya pa ni Bayray yung niya. Yung gawa niya. Mayans. Ito yung Mayans. Ano tawag dito ba eh? S-fold curtain. S-fold curtain. Soft blackout, tsaka may sheer. May sheer. Okay. Dito sa Makati. Rockwell. Rockwell. Ito yung Mayans, yung gawa namin sa concept. Ito sa may Rockwell, Makati. Ito naman yung share. Ano yan, so? Ano yan yung sa baba ng na ginawa namin dito sa Rockwell, Makati. Ano yan? Ito yan yung puti. Ayan. Ano yan? Ilak mo siya mga inyans. Yan. Para siyang umunyol. Diwanag. Wala na. Inyans. Okay na. Ayan mga inyans. Ang inyans. Dito sa Rockwell, Makati. Ano yan? Sundok na yung kurtina. Masipag i-watch mo yan sa installation of high-end curtain sa FFD concept. Yan mga yan si Bayray. Ito yung yung curtain installation. Si Bayray. Ayan. Okay. Sa araw Tamanians dito sa may Rockwell, Makati sa by FFD concept dito sa aming installation ngayong araw to. Sa last mo yan, give it a mga power tips and something like that. And bye-bye mga unions!